Of UNTV. Sir, good morning. This is just a follow-up to what Bea asked. I don't think it is really fearing if somebody will be mistaken or they will commit mistakes in actually naming these drug personalities. But these people who are actually named, and apparently if there are no enough evidence against them, they're also entitled to human rights, and they are presumed to be innocent unless proven otherwise. So, what will happen if the otherwise will be the end of this investigation? Because right now, can I just clarify? You are saying that there is really not enough evidence to really pin these people down as of yet. Wala pang enough evidence right now, but yun nga, they're also entitled to human rights. Sir, so what if the otherwise will happen? What can I do? What can I do? They are being named by the President. Kung pinangalanan sila, pumunta sa akin para mag-surrender. Kailangan man hindi ko sila entertainin. Andito na sila. Hindi man ako nagpapangalan sa kanila. It's the President. So, ngayon, andito sila. I-process namin. Kaya nga, pag na-surrender nila, pupunta sila sa CIDG for investigation. Custodial investigation para maklear ng pangalan nila. Otherwise, kung walang investigation na gagawin, that's another thing. Sir, you're one of the security officials of the President. Has he mentioned to you what exactly has been the basis of naming these people? Any intelligence information? Ano ba ang naging basehan? Ibinulong lang ng mga civilians, concerned citizens? Ano ang basis for naming these people? Yung listahan na ito ay pinagdaanan ito ng workshop. Nag-workshop yung mga intelligence community tungkol dito. So dumaan na yan doon sa kanila sa intelligence. Kaya bago yan nakapunta kay Presidente, yung workshop yan nila. Leia. Hindi yan chismis-chismis lang ha, na bulong kay Mayor na ay kay Presidente na, Sir, si ganito kalabang ko sa politika. Ito sir, hindi nagsuporta sa iyo sa eleksyon. Isama mo. Hindi naman gano'ng kababaw si Mayor kaya si Presidente. Hindi gano'ng kababaw. Sir, anong agencies yung nag-workshop, sir? PDEA, PNP, AP. Kasama na lahat. Nag-workshop yan sila. Sir, one last before we proceed to Leia. Can I just ask how will these people who submitted themselves to the PNP be treated after their processing po ba? Uuwi na sila? And paano ang mangyayari? How will you have a hold on them just in case they will be proven guilty after the investigation? Depende yan sa kalabasan ng investigation ng CIDG. Pag sabihin ng CIDG, ito sir, kailangan, pwede sila umuwi. Ito sir, kailangan ito i-inquest dahil talagang i-inquest ito. I-inquest nila. Ito sir, regular filing. Dahil, kwanto, regular filing. Depende sa IDG yan. Right now, yung sa IDG, wala pa. Nagko-coordinate siya sa DOJ as far as the filing of cases dito, possible filing of cases dito sa mga nagsusurrender. Nag-coordinate siya sa DOJ. Leia Ilagan to be followed by Ann Soberano of Bombo Radio. Morning, sir. Sir, sinabi mo kanina na nakausap mo na si Franz Zabalones. Sir, gaano kalalim yung nakuha mo mga impormasyon tungkol sa kanya? Meron ba ulit na mga opisyal ng PNP na dawet sa Yes. operasyon? Nasabi niya yung payula na binibigay niya monthly. Magkano napupunta kay Colonel ganito, magkano napupunta kay Major ganito, magkano napupunta kay Chief of Police na ganito. Sinabi niya lahat kung sino-sino yung mga officials ng PNP na involved. At sa lahat na sinabi niya, lahat yun ngayon ay wala na doon sa Cebu. Pinagtatapunan natin sa ERMM, pinagtatapunan natin sa Cordillera, yung mga opisyal na yan. Hindi lang opisyal, pati PNCO. Yung mga PNCO siya sinabi doon kung sino yung tumatanggap ng pera sa kanila as drug payola. Sir, hanggang saan ang protector niya? Regional director ba? At ito bang regional director na ito ay yung retired na naging... Ganito yung sinasabi niya.
hanggang kernel lang yung binibigyan niya ng pera. At hindi niya alam kung itong kernel na ito, na close sa general, ay nagre-remit ng pera doon sa general na nasa taas. Mas ang alam niya, first-hand information niya is, direkta lang sa kernel binibigay niya. At hindi niya alam kung ito yung maakyat doon sa general, yung pera na binibigay niya. Sir, pwede bang malaman kung sino po yung colonel? Ipatatawag mo po ba yung colonel na yon? Baka mapatay ko yung kernel na yun pag ipapatawag ko eh. Baka mapatay ko. Andun pa rin. Mahawakan ko yung leg at babalik ko yung leg pag nasa harap ko. Sila tama na, nasa RMM naman siya. Bahala na yung IAS, ito ang IAS na bahala doon magkatay doon sa kernel na yun. Ikakatay natin yun legally. Sakatay natin legally. Magkano daw pong binibigay weekly kay colonel? Basta, sabi niya mga 200,000 weekly ha? Yung kanyang distribution ng pera, mga 200,000. Ha? Oo, kakarelib lang. Nandun na. Ay, hindi. Basta, nandun na. At si Iyas na bahala mag-ano. Next Si Iyas question na bahala. from Ann Soberana to be followed by Henry Aquelan of DZMM. Ay, sandali. Okay lang. Si Bung Luterio na lang. Ha? Si Luterio at saka si Kaloy. Sasagot sa inyo. At Bok, sino makapagbigay ng number? We'll update po. May mga Kay dumating. Kaloy na lang kayo kumuha ng update ha kung ilan. Oh, We will, bigay mo lahat ng name ha, Kaloy. Will ko, sir, will Pati ko. yung numbers. Opo, sir. At saka yung position. Yes, Mayor, Vice Mayor. Oh. Ha? Depende sa IDG. Sa IAS. Kaya pa pinag-practice mo? Sir, We will Alam update. naman nyo, sinabi ko na, yung mga pulis mo sa baba. sir, pauwiin pa rin natin si Salune, sir? Pauwiin pa rin natin ngayon? Hindi Okay. pa yan yun. Okay. Baka pwede pa i-inquest yun na sa IDG. Okay. Eh, may lawyer naman siya kasama eh. Pag makita sa IDG na mabigat masyadong ebidensyagin sa kanya, i-inquest yun. Huwag mo. Yes! Sir, we will have the final Sila, statement of pag-usap na the kayo, mataalis na ko. Ha? Opo. Final statement, sir, from the GPNP. Yung mga pulis, sinasabi ko na kanina, pag sila'y bumalik sa sarili sa dati lang ginagawa, sobra ng ginagawa na offense, papatayin ko sila. Papatayin ko yung mga pulis na yan. Pag sila'y bumalik sa pagbibenta, pag-recycle ng droga, papatayin ko yung mga pulis na yan. Thank you very much. That's the statement of the GPNP. We still have Chief Superintendent Luteri. Thank you very much, sir. Sinong galing sa akin? Sino gusto makipagsuntukan sa akin noon? Ha? Gusto mo makipagsuntukan sa akin? Lalabanan ko kayo. Kahit ilan kayo, suntukan tayo kung galing kayo sa akin. Ha? Tingnan ninyo kung ano mangyari sa Pinto pag nagpapabaya yung liderato ng Pinto. After that, pwede na niyo ko patayin. Pwede na niyo ko ambusin pag sibilan ako. Ganito, ambusin ako. I am ready. Patayin niyo ako. Basta, hanggat ako ang CPNP, hindi ako papayag na kayo mga putang ina nakikinabang sa pera ng duga, putang ina. Kaya pag, ha? Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Kahit magpag-abot na sa susunod interno, hindi ko kayo atrasan. Let this be clear to everyone. Yung iba dyan na hindi nag-surrender. Kahit nalalagyan kayo. Panahon na ito, para magbago tayo. Maglahan natin ito sa sarili. It has been pride to uniform year. Ha? Narutur daw, mahalin natin ito. Huwag tayo magpasilaw sa pera. Huwag tayo magpasilaw sa pera. Kalimutan niyo ang pera. Masama yan. Lalo na pagtira sa droga. Hindi na nyo alam ngayon, yung pera ng illegal gambling at saka illegal drugs, naghalo-halo na yan. Yung mga personality sa illegal gambling, yung iba dyan, yan na rin ang involved sa illegal drugs. Alam niyo yan eh. Kaya kayo tanggap, pinakain na kayo ng kasamaan. Okay? Sinong galit sa akin? Ha?
Ikaw manalo, galit ko sa akin. Ha? Mag-smile ka, para makikita ko na masaya ka, ha? Dubok, galit ka sa akin. Para nakita ka doon sa loob ng dunido, picture-picture ka doon, ha? Kasama si Magdagner doon. Bagay mo, huwag yung explanation to me. Come here. General Notorio will process you sa iya. Isiwalat nyo lahat ng dapat isiwalat mo. Tansa na natin ito. Ha? Kung matagal na kayo nag-enjoy dyan, tansa na ito kayo, tumulong kayo sa PNP para matapos natin yung problema na ito.